So, i-on ko na itong timer natin. Okay? Okay, so umandar na siya. Okay guys, welcome back po sa ating YouTube channel, Kuya JTechnology. So, ang video ito ay i-apply lang natin kung ano yung diagram na ginawa natin. So, kung hindi nyo pa napanood ito, kung paano natin ginawa yung schematic diagram, para mas lalo nyong maintindihan guys, balikan nyo na lang. Lalagay ko sa description yung link para sa video dito sa paggawa natin ng schematic diagram. Now, ngayon, i-actual natin siyang i-connect para makita natin na okay yung ginawa natin na schematic diagram. So, kung titignan natin itong schematic diagram natin, meron tayong timer, capacitor, selector switch, wash motor, and then meron tayong power cord para sa supply niya. Meron tayong power cord and then selector switch. By the way guys, improvise lang yung ginamit ko na selector switch kasi wala po akong available na pang washing machine na selector switch. So toggle switch na lang yung ginamit ko para ma-present natin yung kaibahan ng soft wash at saka yung normal wash. Okay, so the same lang naman yung principle ng selector switch ng washing machine sa toggle switch. Ang kaibahan lang dito, wala tayong option para sa drain. Pero yung drain naman, manual naman yun. So, hindi naman yun kasali sa wiring yung drain. So, ito na lang yung ginagamit ko. Itong toggle switch. Para meron tayong selector sa soft at saka sa normal wash. Okay? And then, meron tayong cord. At saka, gagamit din ako ng mga terminal block para mas malinis yung connection natin at hindi na tayo gagamit pa ng electrical tape. Okay? And then, meron tayong timer. So, sa diagram natin, meron tayong timer, selector switch, wash motor. Ayan, ito siya. Ito yung timer. And then, capacitor. Ayan, ito siya. Ito yung capacitor. So, based dito sa diagram na nagawa natin, i-connect natin siya. Okay, kung pansinin natin, so nilagyan ko na ng tagging itong wash motor natin. So, itong yellow, ito yung kanyang common. Itong blue ang reverse. And then, itong red ang forward. Okay, so simulan natin dito sa wash motor guys. So alam naman natin na yung common dito talaga nakakonek yung pinaka supply, at dito naman sa forward at sa reverse, yan, so dito nakakonek itong ating capacitor. So magsisimula tayo mag-tapping guys dito sa ating wash motor. So gagamit na lang ako ng terminal block para mas lalo nyong maintindihan at hindi na tayo mag-tape pa. So yung pagkabit ng capacitor dito sa wash motor guys, so kahit baliktarin nyo yung wire nya, okay lang naman. Pero dahil mayroon po siyang color, so ito na lang yung sundin natin. So yung pula, kakabit ko dito sa pula. And then itong blue, ayan, dito din sa blue ikakabit. Pero kung mabaliktad nyo ng pagkabit guys, wala naman itong problema. Okay? And then kakabit ko siya dito sa itong terminal block na ito. Okay. Okay, so naikabit ko na siya dito guys. And then mag-extend na lang tayo ng wire para ma-connect natin sa isang terminal block. Okay, so pareho pa rin ang kulay yung wire na gagamitin ko guys para ma-guide kayo. Okay, so naikabit ko na siya guys, pero kung pansinin natin, pareho lang naman to. Ito yung kanyang forward, yan, itong kulay red. And then yung blue, ito yung reverse. And then yung panggitna, nilagay ko yung yellow, itong ating common. Okay, so i-tap ko rin ito dito sa ating isang terminal block. So bale, nilagyan ko siya ng ganito guys para ma-connect natin yung ating kapasitor. Okay, yung value ng kapasitor niya is 7.4 microfarad. Okay. So kakabit ko dito itong ating forward reverse. So pagtabihin ko na siya dito guys, and then yung pangatlo, ito yung common. Okay? Okay, so naikabit ko na ito mula sa wash motor natin. So dito na siya sa isang terminal block na ito. Now susunod nating i-connect ay itong connection ng timer. Okay, so based dito sa diagram, susunduin natin lahat itong mga kulay niya. So ito ay blue, orange, yellow, red, gray, and then brown. Okay? So kung pansinin natin guys, yung forward at saka reverse natin ay diretso yan nakakonect dito sa yellow. Okay? Yung reverse. So halimbawa, ito yung reverse natin. Actually, kahit magkabaliktad yung forward at saka reverse, so okay lang naman yung connection niya. So halimbawa, itong blue, ito yung reverse natin. So yung reverse natin dito sa diagram, so siya, itong yellow. So dito sa timer natin, kukunin natin yung kulay yellow. Okay. Okay. So ito yung wire ng timer natin, yung kulay yellow. Yan, so kukunik natin siya dito sa reverse. And then yung forward natin, yan, kung titignan natin to, itong forward ay kulay red. So itong kulay red na galing sa timer, yan, so ito kukunik din natin siya dito sa forward. So kung pansinin natin sa tagging natin dito sa wash motor, itong kulay red, okay, ito yung forward niya. Okay. And then next na kukunik natin ay dito sa ating selector switch. Okay, so mayroon tayong dalawang option kapag 6-wire timer na yung ginagamit natin. Mayroon tayong dalawang option, mayroong normal wash at saka soft wash. Okay, so based dito sa diagram natin na ginawa sa 6-wire timer, ang normal wash natin ay itong blue at yung soft wash natin ay itong orange. Okay, so para lalo nyong maintindihan yung yung pag-tester natin dito sa 6-wire timer, so meron din akong video na ginawa, separate video, para maintindihan nyo. So check nyo na lang sa channel ko guys. Maraming video doon tungkol sa sa washing machine timer. Okay? So itong blue at saka orange, ayan, so kukunik natin siya dito sa ating selector switch. Now itong selector switch guys, I hope na naintindihan nyo na yung laro dito. Kapag naka-on tayo ng pakaliwa, so ang contact niyan mula dito sa common, so itong gitna, ito yung common, so ang contact niyan ay itong kanan. Kung i-on naman natin siya pa kanan, ang contact niya mula sa common ay itong kaliwa. Okay, so kung pansinin natin yung connection natin dito sa ating selector switch, yung gray na galing sa timer ang common niya. Okay, so kung titignan natin, ito yung gray. So dito natin ito i-connect sa ating common ng selector switch. Okay. Ayan. And then yung kasama niya sa gray, itong brown. So yung brown, ayan, so diretso siya sa supply natin. So ito yung magiging line 2 natin. So itong kulay brown, ayan, ito siya. So kukonek natin to dito sa ating terminal block. Okay. And then dahil itong kulay brown, ito yung supply natin. Ayan, so kukunika natin siya ng supply, itong cord natin. Ayan. So yung kulay brown, so susundin nilang din natin yung kulay ng cord natin. So itong kulay brown, ayan, kukunik ko rin dito sa brown na galing sa timer. Okay. And then kung pansinin natin, ang line 1 natin galing sa cord, so diretso siya dito sa motor, common ng wash motor. So alin ba dito yung common natin? Ayan. So itong kulay yellow. So dito natin i-connect itong isang supply natin. Okay, so na-connect na natin yung supply cord natin. Ayan, ito siya. So yung line 2 ay diretso siya sa kulay brown ng timer. So ito siya. Ayan. Kulay brown ng timer. And then yung out ng kulay brown na timer, itong gray. Ayan, diretso siya dito sa ating selector switch. So kung pansinin natin, itong gray, diretso siya dito sa common ng selector switch. And then meron pa tayong hindi na ikabit, guys. Itong dalawang wire, itong blue at saka orange. Now kung napanood nyo na yung mga nakalipas kong video, malalaman nyo kung bakit ang blue ang nagiging normal wash natin at ang orange ang nagiging soft wash. Now ang normal wash, mas mataas yung count nya, mataas yung time nya kumpara sa soft wash. Okay, so makikita natin yan ngayon kung paandarin na natin itong ating wash motor. So ang normal wash, kakabit ko yan dito sa, dahil kung mag-select tayo ng normal wash, ito yung mag-contact. So dito ko ikakabit sa kaliwa yung normal wash. Okay. And then yung kabila, ito yung ating soft wash. Okay, so naikabit na natin lahat, guys. Mula dito sa ating wash motor, ito yung kanyang forward reverse. May nakakabit na kapasitor. Ayan, itong pula, nakakabit ang kapasitor, and then dito sa blue din. Then itong common, kulay yellow, ayan, pansinin natin, diretso siya sa line 1 ng supply natin, itong kulay blue, sa power cord natin. Okay, and then yung line 2 natin, kung pansinin natin, diretso siya nag-connect dito sa brown, ayan, ng ating timer. Kung titignan natin yung timer natin, ayan, so ito yung pinaka-switch nya. Okay, so yan ang pinaka-switch. So yung out nya ay diretso sa common ng selector switch natin. So improvise lang yung selector switch natin dahil wala tayong available na pang washing machine na selector switch. So pagka-out nung kulay gray dito sa selector switch, dito naman natin ikinabit yung ating normal wash at saka soft wash. Okay? So dahil okay na yung ating connection, susubukan na natin siyang paanda rin. Okay, so alisin ko na tong diagram and then arrange natin siya. Okay. So ito na yung connection natin, guys. So papaanda rin na natin siya. Okay, so i-plug ko siya. Ayan. And then i-on ko yung timer. Okay, so halimbawa mag-select tayo ng normal wash. So, ayan. So, dito ko ilagay yung selector switch natin. Okay. So, naka-plug na ito. Ayan. Buhay na ito, guys. So, i-on ko na itong timer natin. Okay. Okay. So, umandar na siya. So, yun ang normal wash. Ayan. So, dahil po sa selector switch natin. Okay. So, umandar siya, guys. Ayan. Nag-off. And then, mag-reverse naman yung ikot niya. Okay. Yan, so yung ikot niya ay counter. Okay, nag-reverse siya. So okay siya, guys. So try natin bilangan yung andar ng motor natin. Kung ilang seconds, okay. So pag andar niya, bibilangan natin siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 10 seconds, guys, yung ating normal wash. Okay? So unplug ko muna. Ayan. So 10 seconds yung normal wash natin. Now compare natin kapag nag-select tayo ng soft wash. Okay, lipat ko itong selector switch natin. Ayan. And then ayan, dagdagan ko yung timer. Putin ko muna itong timer. Okay. So ngayon, soft wash yung setting natin sa selector switch. Now papandarin ko siya, guys. Okay, and then bibilangan natin kapag nag-stop siya, bibilangan natin kung ilang seconds naman yung soft wash. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 seconds yung soft wash natin, guys. Ulitin natin. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, kanina normal wash, 10 seconds. soft wash. Ayan, so siksikan yung counter nya guys. Okay, so ganun lang yung wiring natin guys. Napakasimple lang. Kung nasundan nyo lang itong wiring natin, yan, talagang matutunan nyo kung paano mag-wiring ng isang 6 wire na timer sa washing machine. Okay, so sa mga bago pala nakabisita dito sa channel natin, kung gusto nyo pa ng maraming videos tungkol sa mga pag-repair at pag-wiring ng mga bagay-bagay sa ating bahay, so i-click nyo na lang yung subscribe button and then select yung notification bell sa all para ma-notify kayo sa mga bago kong videos na i-upload. Ayan, so maraming salamat po sa inyong panonood.